Magandang araw mga ka-lords. Ito ang mga sangkap na gagamitin natin sa pagluluto. Tomato, bay leaf, butter, salt, cooking cream, butter, at chopped onion. Try lang natin kasi naubusan ako ng recipe sa sabaw. So, let's try to make tomato soup. Kung bago pa kayo sa channel, please subscribe, like, comment, share, and pakibell on the rest para updated kayo sa aking mga salamat po marami sa mga nagsusuporta sa aking channel. Sa ating kawali, ilagay na natin yung butter, tapos yung bay leaf. At itong gigisahin. At isunod ang ating chopped tomato. Halo-haloin lang natin ito siya guys hanggang sa maluto siya. Kung bago pa kayo sa aking channel, please subscribe Lords TV, paki-like, share, comments, at paki-bell all na rin po para updated kayo sa mga bago kong uploaded na video. Tapos ilagay na natin yung onion. Pasensya na kayo guys kung malikot ang aking kamera kasi isa lang, wala kasi akong tagahawak, ako lang ang gumagawa ng lahat ng ito. Atin po siyang i-mix para hindi po siya masunog sa ilalim. Yung ating apoy po ay katamtaman lang po para hindi masunog. Kung iiwan nyo man po para siya, madali maluto, kung may gagawin pa kayong iba, lagyan nyo lang po pwede nyo po lagyan ng tubig, kalahating baso ng tubig at takpan nyo po.
Ayan guys, luto na ang ating kamatis. Atin na ito isasalan sa isang kaldero. Ililipat po natin ito. Atin po itong i-blender para maging juicy yung tomato. Ayan na siya, tapos na siya. At pagkatapos niyan, ang gagawin natin ay i-drain natin siya. Kukunin lang kasi natin yung katas ng tomato. At yung mga natitirang buto at yung balat niya ay itatapon na natin. Bali, sinisegregate lang natin yung sauce, yung katas ng tomato sa kanyang balat at sa kanyang buto. Para swabe natin siyang inumin. Ayan na siya, tapos na natin siyang kunan ng katas. Atin na siyang isasalin sa isang kaldero at atin nang i-add yung cooking cream. Yung apoy guys ay dahan-dahan lang. Huwag naman masyadong malakas yung apoy para hindi naman masunog yung sabaw. At atin siyang halu-haluin para hindi naman masunog ang sa ilalim. Nasa kanyo lang guys kung paano nyo tansyahin
yung pagka-creamy ng inyong sabaw. Lagyan natin ng asin, pang timpla, taste, salt to taste. Tapos paminta. Or black pepper. Ayan, at ready na siya guys. Ayan na ang ating creamy tomato soup. Ready to serve. Yummy! Maraming salamat po sa panonood at sa inyong suporta na walang hanggan. Maraming salamat po. Please subscribe Lords TV. Don't forget, click the like button.